What's up guys? Naghahanap ba kayo ng budget-friendly na beach? Napakaganda? Tara na sa Gubat, Sorsogon. Dito lang yan sa Lola Sayong Beach Resort. Yan na pala yung way papasok sa Lola Sayong Resort. Bale, dun sa pinaka main entrance, may bantay doon na ibibriefing kayo kung ano yung mga bawal sa resort. Tsaka ipapasulat yung name nyo, tsaka pipirma kayo. And then bibigyan kayo ng ticket, tas dyan yung babayaran. Ang bayad nga pala sa entrance fee is 75 per head, 75 pesos. Bale, yan na yung pinaka-ambience nyo sa loob. May mga bilihan ng souvenir, burloloy, tapos maraming puno ng nyog, tsaka may mga nipa cottage. Hindi lang namin natanong kung magkano yung per night dyan, pero ang pagkakaalam ko is 900 pesos. Maganda yung pagkakaset up guys sa loob kasi yung mga cottage nila is mga nipa hut. Parang yung mga traditional na bahay kubo nung mga unang panahon. Nandyan, yan na yung pinakaloob niya. Tsaka pwede ka pang makapag-relax kasi may mga duyan kung gusto mong matulog muna. Yan na pala guys yung papasok sa beach kasi may mga activities rin dyan like surfing kasi ang lalaki ng alon dyan. Kung gusto nyo mag surfing, ang bayad is 350 pesos. Maganda dito guys, promise. Ang linis ng buhangin, ang linis ng dagat, tsaka konti lang yung naliligo nung pagpunta namin, pero napakalaki niya at tsaka napakalinis.